Hi! For today's video, i-share ko kaya kayo yung Gastus Kening America. Para may ka-idea kayo at saka detang bisang munta kayni, detang papunta na kayni, detang manayang mag-current. So at least may ka-idea kayo kung kanan yung Gastus Kening America. So, disclaimer pala, every state aliwaliwala. So, ating mura, ating makamal. So, kaya kami, dahil malapit kami New York, medyo makamal. Let's start. Magsalamin ko pa kasi ako kagad. Okay. Ginawa kong kay, ano ba ini? Excel. So, share kaya kayo yung kay ining screen ko. So first, in pinakamakamalming gastos keni is rent. So in rent me is keni in rent me is $1,850 ng ito. Kaya bene ing basura. So kaya bening basura, tas kaya bene itang transaction fee kasi kapag mamayad kang debit card ating transaction fee, mas makamal nung mamayad kang through credit card. So mas makamal ingkay ka rin bayad. So kapag pala magkay kayo mandun kayong apartment, lalawin nyo kung nanongan included ka rin. So, halimbawa, kaya kami, kaya be yaing basura, aliya kaya be. Do kitang $1,850 kaya be nitang basura. Kasi itang basurahan mi, aliya, kalupa itang regular na basurahan, naritang kulay green nakakatilaking dalan. Kaya kaming compactor. So, ating extrang bayad ka rin. So, kitang $1,850 ating kabing basura. Tapos, kitang $1,850 kaya benerin ing ganum. So, kaya bing water at saka kaya beya ing heat or gas. So, itang heat or gas kapag winter kasi kailangan ing kailangan niya ing heater. So, libre yain kaya kaming heater. So, 24 hours, makabukulat yung heater, may alikalo pa kapag nung ikang mamayad, syempre, medyo magtipid ka. Patdan, hindi may pag-atsu ka, tapos patdan niya kapag alaka mo kanyan. So, itang kaya kami 24/7 maka-open niya. Tapos, ano pa ba? So, lalawin nyo rin nung kaya beyaing parking. Kasi minsan, kaya ba yung parking, mamayad kayo, or either, ano ba ito? Street parking, makanyan. So, potang maglawi kayo apartment, lalawin nyo ladeta kung nanulo. So, kaya kami, ating parking keni, pero ding aliwa, mamayad lang parking monthly para atin lang designated na parking karelo. So, ali kami mamayad. So, bas kinukan magpark kami. Pero alineman street parking at niya talagang parking kening compound. Tapos na ano pa ba? $1,850 ding aliwa. Kasi kami adwa kaming zoren. So, ding aliwa, ding single makanyan. Pwede kayong mantun keng furnish finder. Alam ba, itang room ya mo kasi $1,850 medyo maragulya talaga. Nung ikan dili, masyado yung mal. Pwede kayong mag-rent room ya mo, tapos ating kayong shared kitchen, o kaya shared bathroom, o kaya nung swerte, ating kang sariling bathroom. Ding aliwa namang Pinoy keni, ingagawan da, basement. Kapag may ka-tsempo, mag-rent laking basement. Ano ba? At ilang ka-tsempon Pinoy na mag-rent basement. So, ka rin lo. At kung kilala, kami kilala mag-rent laking basement. Tapos, mas makamura la kasi lalos na single yamo. Tapos,
nung yung sahod na pa mababa, lalos na kung nung agency yo, masakit talaga. So, in kayabe ka rin, basura, heat, tsaka water, parking, makalibre na kami. So, in ali kayabe is laundry. Kasi kining kaya kaming apartment, alayang in-unit washer and dryer. So, laban niya rin ito, nung halimbawa matong kayong apartment, at yung in-unit washer dryer, nung ala, lawan nyo nung keng facility, atin bang laundry. Kasi kaya kami, alayang in-unit, pero atin yang laundry keng basement. So, ito, ekstrang bayad yo. So, depende nung makanano ka karakalpip yan, nung makanano ka kadalas mamipi, ingkay na. So, itang kaya kami, nano ba ito? 2 per load. So, itang washer, $2 per load. Tapos, itang dryer na $2 siya rin. Ngayon kasi kining Amerika, ali uso ing, ano ba ito? Manyable. So, potang mamipi ka, kunan mo, malangina. So, tutuklip mo na mo. So, in kaya kaming laundry is like, magkano yun ba? Siguro 40 a month sa biyantana. So, that's 2,300. Tapos, electric. So, aliya kaya beking babayaran ng electricity. So, in kaya kaming electricity sa biyantana ng 50 per month. Average me, 50 per month. Tapos, in internet. So, in internet, sa biyantana ng 60 per month. So, depende kasi nung atin kayong akit na mas mura or atin kayong akit na promo, makanyan. So, makamura. Pero ikaming babayaran may 60. So, happy na ita. Ngini, next naman is sakin. So, ing sakin mi, hulugan nyo, aliya fully paid. So, ing babayaran mi monthly is 524. So, itang, siyempre depende ing bayaran nyo nung makanano ne kaluwat ing sakay, nano yung year ing sakay, nano yung model, sedan niya ba, or SUV niya ba. So, depende. Pero ing kaya kami kasing sakin, CRV, napala ng year 21 yata or 22. Basta, tas, ing babayaran ni for 5 years sa yun, 524 per month. So, kaya beking sakin is car insurance, syempre. Pwede nga lang insurance, Joe. So, ing babayaran mi per month is 270. Yung 270 ngayon, adwa na kaming driver. Tapos, atin mas muro. Kaya kami momentum. Kasi ining insurance ngayon, ni-refer demo kaya kami ni tan dealer making car. So, okay, sige, kinangwa na kami mo ka rin. And na-commented, pero for sure, atin mas muro. Tapos, next, kasabi na ning sa akin, syempre, ing gas. So, ing gas mi monthly, siguro mga 40. Jo, kasi kay kami mo, obra bale. So, ali kami talaga luluwal, makanyan. So, 40 per month. Syempre, actually, kining car wash, depende kaya kayo nung magkano yung car wash. So, sabihin ta naman 20 per month. Pero kami kasi, alin na kami man every month magpa-car wash. Tapos atin naman itang, atin kung, mga 20 or 30 per month, ba ito? Pero ito unlimited ni. So, nung bisang magpa-car wash everyday, pwede. So, next is phone. So, ing line mi, so ing babayaran mi per month is 175. So, 175, adwa ng kaita, adwa ng
phone, kasi kinangwa kong phone, kinangwaya rin phone ni Zoren, tapos adwang line. Atin mas mura. Ako sure nung mint ya ba ita, basta ating mas mura. Kasi ditang kayabe akong kay agency. Alila may AT&T, kasi AT&T ing line ko, ing line ni. Ding aliwa, mentun lang mas mura. Syempre, ba ita pa Amerika, wala ta masyadong balo. Kung nanong sinabi na ning agency, o ita, happy na mo itang kayanta mo. Kasi, yung kadatang mi Kenny, syempre, kadatang ko Kenny, ating yung ka-tie up in agency. So, aliwa-liwala kasi ding line Kenny, ating, ating T-Mobile, ating Mint, ating pang metong nanitang namiya pang libreng Verizon yata ito. So ito, aliwa-liwa lang kay network. So ako AT&T, karin na ako mo mag-sign up. And speaking of phone pala, so ding phone, nung mutakay kining Amerika, dapat either Samsung or iPhone. Kasi nang yakong minta kay ni yung cellphone ko dyan kay Redmi. Siyempre, pang poor. Pang kaya mo. Eta mo masyadong sosyalin. So, Redmi yung cellphone ko, gaganit ang SIM card. Yung sinali ko si Fred, pwede yung SIM card na. So, sinali ko pang ba yung phone. So, ita mo naman murang phone yan sa hindi ko na Samsung. So, if ever, nung ating chance, sali na kayo pinampas, or nung ating kayong cellphone, yung dalayo itang iPhone or Samsung. Tapos, food. So, depende kaya kayo, nung magastos kayo, or matipid, o kami magastos kami Sabihin ko ng 500. Actually, ni 500 ni minimum ni mag-over kami pa kayo ni. Pero, nung kayo, budgetan nyo na mo. Lawen nyo. Depende kasi nung family kayo munta kayo ni, nung single, nung kayo mong adwa ng asawa mo, or kaya bila rin anak nyo, depende yung gastos. So, kami, adwa kami mo. So, 500, pwede na. Tapos, subscription, halimbawa, Netflix, Amazon. So, ano ba? Siguro 20 plus 30, mga 35 siguro, sabihan mo na mo. Subscription. Depende pa yun nung ating kayong subscription kay Spotify, kaya na lahat, extra. Tapos, syempre, ding padala kayong kayi. Padala kayong Pilipinas, ding remittance. So, depende kaya kayo kung magkano padalayo. Tapos, ano pa ba? So, basically, deta rin kay Gastus Kenny. Tapos, dagdag kay rin pala, Kening Connecticut. Yata every town yata, atin din car tax. So, in car tax din, depende nung nukarin kan town. So, kaya kami, yung babayaran kong car tax per year naman ni, 500. So, for 1 year. Yung car tax din, depende yaking model na nisakin, nung yung year, makanyan. So, anyway, padala na kayong sulat nung magkano yung car tax yun. So, ano pa ba? So, magkano ito? Total. So, 3,564. So, 206,712 pesos. Kung convert ka yung Philippine peso. So, apin ita yung gastos mi monthly. Actually, so, like, sinabi ko depende yung gastos nung nuka rin kayo, ating state na makamal, ating state na mura. So, more on research, lawen nyo nung nuka rin kayong state, nung malba ka rin or mura, makayan. Pero,
ining gastos ngayon ni, apin ing babayaran mi monthly. So, apin ining gastos mi monthly. Okay. So, apin mo ito. So, till next time. Bye!